Magmula pagkabata, masasabi kong hindi ako ganon kaswerte sa buhay. Dahil maliban sa maagang namayapa ang aking mga magulang, ay hindi ko na rin natapos o nagawang makapagtapos ng pag-aaral sa kabila ng mga pagsisikap na ginawa ko. Yun din ang dahilan kung bakit nakontento na lamang ako sa buhay na mayroon ako ngayon. Buong puso ko kasing niyakap ang pagiging isang housewife. Kahit madalas akong nakakarinig ng mga masasakit at mabibigat na salita mula sa aking asawa. Totoo namang siya ang naghahanap buhay para maibigay ang lahat ng pangangailangan namin ng aking anak. Wala akong magawa kung hindi magpanggap na pipi at bingi sa tuwing sinasabi nitong wala akong silbi at pabigat lamang ako sa kanya. Gusto kong sabihin sa kanyang napapagod na ako. Pagod na ako sa walang katapusang mga gawaing bahay. Pagod na akong pagkasyahin ang sinasahod nito para mabayaran ang walang katapusan naming mga bayarin at araw-araw na pangangailangan na mas bumibigat pa ngayong nasa high school na ang aming anak. Pero higit sa lahat, gusto kong malaman niyang pagod na akong intindihin ang paraan ng pakikitungo nito sa akin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Anita, 33 anyos at may asawang nagtatrabaho bilang isang mechanical engineer sa gawing Bulacan. At hindi ko naman ikinakahiyang sabihin na isa akong housewife. Sa araw na ito, gusto ko lamang humingi ng advice sa inyong lahat kung tama ba ang nagawa kong desisyon. Malamang mayroong iba sa inyong huhusgan ako sa nangyari. Ngunit hiling kong mapakinggan niyo muna ang kabuuan ng aking kwento. Tita, may kailangan daw po kayong ipagawa sa akin? Tanong ni Ramil pagkarating pa lamang nito sa aming tahanan. Imbis na sagutin ang tanong niya, ay niyaya ko muna siyang magmeryenda. Nakaagad din naman itong tinanggap. Sanay na rin naman kasi itong sa tuwing inuutusan siya ng asawa ko, ay may nakahanda na rin itong meryenda para sa kanya. Ginagawa kasi itong jack of all trades ng aking asawa, dahil halos lahat ng kailangang ayusin sa aming pamamahay, maliit man o malaki, ay ipinapagawa niya rito. Nataon din kasing naghahanap pa ng trabaho si Ramil, kung kaya naman madalas talaga itong tumatanggap ng extra kaysa naman manatili siyang tambay habang naghihintay ng magandang oportunidad. Hindi ako ang maipapagawa, ang tito mo, pero nag-iwan naman siya ng perang ibibigay ko raw sa'yo pagkatapos. Sagot ko kay Ramil. Makailang ulit tuloy itong nagpasalamat sa akin habang inuubos ang kanyang merienda. Wala naman akong ibang naisukli sa kanya kung hindi isang matamis na ngiti habang inuubos ang meriendang nasa harapan ko. Siya nga pala tita, pwede po ba akong humiram ulit ng mga gamit ni tito? Tumango lamang ako sa kanya bago itinuro ang kinaroroonan ng mga gamit ng asawa ko. Hindi kasi ito marunong magbalik sa pinagkukunan minsan, kung kaya naman nakasunod ako sa bawat galaw at kalat niya. Sakto namang nililigpit ko na ang mga pinagkainan namin ng merienda nang muli siyang magsalita. Tita, umiyak ba kayo? Anya habang titig na titig sa namumugto kong mga mata. Gusto ko magsabihin sa kanya ang katotohanan, ngunit inilihim ko na lamang iyon sa kanya. Hindi naman, Ramil. Napawing lang ako habang nagwawalis kanina. Mabilis kong naaninag ang pinaghalong lungkot at pangamba sa mga mata nito. Isang bagay na naging dahilan ng aking pagiging balisa. Sinubukan ko pang kumbinsihin si Ramil na ayos lamang ako at walang problema. Pero nang tumayo ako para pumunta ng lababo, ay naramdaman ko na lamang na mas tumindi ang kutob nito. May problema po ba? Tanong niya. Hindi ko masabi sa kanya na kaya nagawang ipag-utos ng tito niya ang nasira naming gripo
dahil kanina lamang ay nagkasagutan kaming dalawa. Sinubukan ko kasing kumbinsihin to kung pwede akong humanap ng trabaho dahil malaki na rin naman ang anak naming dalawa, ngunit ayaw niyang pumayag. Napakarami niyang dahilan. Halos abot lalamunan tuloy ang ginawa kong pagtitimpi. Wag lang masabi sa kanyang siya rin naman ang nagtutulak sa aking gustuhing maghanap ng sariling pagkakakitaan dahil na rin sa masasakit na mga salitang binibitawan nito sa akin. Wala kang dapat ipag-alala, Ramila. Ang mabuti pa, umpisahan mo na ang pag-aayos ng gripo at baka mamaya may iba ka pang gagawin. Tumango naman to kung kaya nakampante akong tapos na ang usapan. Hanggang sa hindi ko na nagawang pigilan ang sama ng loob ko nang muli siyang magtanong habang pinagmamasdan ang magawaing dapat ang mister ko ang gumagawa. Maliit na tulo lang naman pala to, tita eh. Masyado hubang abala sa trabaho si tito kaya hindi niya maharap? Wika ni Ramila. Nawalan ako ng lusot sa harapan ni Ramila kung kaya't naikwento ko na sa kanya ang punot dulo ng problema naming mag-asawa. Pasensya na ho kayo. May lungkot ang mga mata nitong tumitig sa akin. Buong akala ko, wala ho kayong problemang mag-asawa. Dahil mahal naman ho kayo ni tito eh. At napaka-sweet nyo naman sa isa't isa kapag bumibisita kayong dalawa sa bahay. Wika ng binata. Alam mo, Ramila, maraming namamatay sa maling akala. Sinubukan ko pa rin gumiti sa harapan nito kahit hindi pa naman nawawala ang bigat sa aking dibdib. Hindi perpekto ang pagsasama naming dalawa ng tito mo. Marami kaming hindi pagkakaunawaan at madalas yun din ang dahilan kung bakit humihingi kami ng tulong sa'yo. Bigla itong natahimik. Marahil binibilang niya na ngayon kung ilang beses sa isang buwan kong tumawag sa kanya ang tito niya para magpatulong sa kung ano-anong aberya sa loob ng pamamahay namin. Palagi kasing nagmamadali ang tito mo. Ayaw na ayaw niyang nasisira ang schedule ng malakad niya at mas lalong ayaw niyang naiistorbo siya sa tuwing oras ng pahinga. Pinapakinggan lamang nito ang kwento ko. Pero huling-huli ko kung paano siya napapabuntong hininga. Hanggat maaari sana, ayokong dungisan ang magandang imahe ng asawa ko kay Ramila. Kung kaya may mga bagay pa rin akong isinikreto. Tulad na lamang ng mga masasakit na salitang binibitawan nito sa akin. Pero tunay palang magagawang pigilan ang mga salita, pero hindi ang puso. Huli na kasi nung mamalayan kong tuluyan na palang tumulo ang mga luha ko habang nagsasalita. Tita, ayos lang ho ba kayo? Buong akala ko magagawa ko pang pigilang bumuhos ang lahat ng emosyon ko. Pero mas lumala iyon nang mabigla ako sa sumunod na ginawa ni Ramila. Kung kailangan niyo ho ng kausap, nandito lang naman ako eh. Hindi ho kayo nag-iisa. Nandito ako. Kami. Wika ng binata. Gustuin ko mang sumagot at magpasalamat sa kabutihang pinapakita nito sa akin. Pero agad na lamang na nakaramdam ako ng matinding panlalambot ng mga tuhod. Hanggang sa tuluyan na akong nanghina sa bisig ng pamangkin ng aking asawa. Pasensya ka na, Ramila. Hindi ko na dapat siya kinukwento ang mga problema namin ng tito mo. Humihikbi kong sambit dahil parang may sariling isip pa ring nag-uunahan ang mga luha sa pisngi ko. Akala ko bibitaw na ito, ngunit mas lalo lamang akong niyakap ni Rangil hanggang sa tuluyan ng gumaan ang pakiramdam ko. Alam niyo ho, hindi ho kayo nag-iisa. Pagmula sa araw na to, hindi ko hahayaan na malungkot at masaktan ka tulad ngayon. Nagkatotoo nga ang sinabi ni Ramil dahil hindi ko inasahan na magiging daan pala ang araw na iyon para mas maging malapit kaming dalawa sa isa't isa. Lumipas ang ilang linggo. Hanggang sa nasanay na ito na laging pinapatawag ng asawa ko. Hindi na rin siya nagtataka kung bakit.
kundi ginagawa na lamang nitong masaya ang bawat oras na magkasama kaming dalawa. Huwag mo nga akong pinaglololoko, Ramil. Ikaw? Walang nililigawan? Maniwala. Biro ko sa kanya na may konting pangaasar pang kasama. Agad naman siyang humalakhak habang kinukumpuni ang nasira naming doorknob. Nasira kasi iyon dahil minsan itong pabagsak na sinara ng asawa ko habang galit na galit siyang umalis ng bahay. Akala kasi nito, hihingi na naman ako sa kanya ng budget na pang-grocery, gayong para sa project lang naman sana ng anak namin ang kailangan ko. Ganon talaga ang asawa ko. Kasalanan na hubang maging single ngayon, hindi ba pwedeng tikim-tikim lang? Muntik ko na siyang batukan sa narinig ko. Laking pasalamat ko na lamang at malayo siya ng ilang pulgada mula sa akin. Naku, dyan sa tikim-tikim na yan nagiging tatay ang iba, Ramil. Mag-iingat ka ha, kung ayaw mong mapasubo. Sige ka at ikaw din naman ang magsisisi sa bandang huli. May diin kong pangaral sa kanya, tsaka na pailing-iling pa sa kinatatayuan ko. Tumango naman to habang sinusubukan ang bagong doorknob na inilagay nito sa pintuan namin. Kung bawal ho yun, di hiramin ko na lang. Pwede naman siguro yun, di ba? Tita, anya habang makuhulugan na ngayong nakatingin sa direksyon ko. Hindi ko naman maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang naging epekto sa akin ng mga salitang binitawan ni Ramil. Pakiramdam ko kasi ay binalot ng hindi maipaliwanag na kuryente ang puso ko. Hihiramin? Wala sa sarili kong sambit habang hindi pa rin humihiwalay ang mga mata naming dalawa sa isa't isa. Inasahan kong muli siyang magsasalita, ngunit natahimik lamang ito sa kinaroroonan, tsaka dahan-dahang naglakad papalapit sa direksyon ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko, dahil sinundan ko talaga siya ng tingin na para bang pinapahalata ko talaga sa kanya ang antisipasyong nararamdaman ko ng mga sandaling yun. Tita, anya nang magawa nitong makalapit sa akin. Lihim naman akong napalunok nang mapansing ilang pulgada na lamang ang layo ng mukha namin sa isa't isa. Sinadya kasi nito akong ikulong sa bisig niya habang magkatapat kaming dalawa. Masama ho ba kung aaminin kong gusto ko? Akmang ilalapit na sana nito ang mga labi sa akin nang may mga yapak kaming narinig mula sa labas. Mahina lamang yun, pero ramdam ko ang bigat nito kung kaya naman agad kong nakilala ang taong paparating. Bumalik ang tito mo, Ramil. Nagmamadali kong sambit habang dinadama ang nagwawalang tibok ng puso ko. Alam ko namang wala kaming ginagawang masama ni Ramil, pero mabilis kaming lumayo sa isa't isa na para bang sabay kaming nakuryente. Ramil, nandito ka pa pala. Wika ng aking asawa. Wala akong imik habang pinapakinggan ang usapan nilang magtiyuhin. Nanatili lamang ako sa kinauupuan ko kahit may parte ng pagkatao kong hinihiling na sana ay ganito rin kaganda ang pagtrato sa akin ng asawa ko sa tuwing kaming dalawa na lamang. Hindi ka pa ba nabibigyan ng tita mo? Anito at saka pahapyaw na tumingin sa akin. Imbis na makipagtitigan sa asawa ko, ay mabilis na lamang kong napayuko upang makiiwas sa kanya. O sige, may bonus ka sa akin ngayong araw. Mabuti na lang talaga't may masipag akong pamangkin na pwedeng tumulong kapag kailangan. Wika pa ng aking mister. Matapos tanggapin ni Ramil ang perang binigay ng aking asawa, ay nagpaalam na rin tong pauwi sa kanila. Hindi ko naman nagawang makapagpaalam pa sa kanya dahil ayokong makahanap na naman ng ibang pagmumula ng away ang aking asawa. Kahit papaano, nagpapasalamat na rin akong umuwi ito ng walang pasabi. Baka kasi kung hindi siya dumating, ay nakapunta na kaming dalawa ni Ramil sa kung saan. Imposible kasing magkamali ako ng hula. Alam kong balak na nitong sabihin sa akin
ang totoong nararamdaman niya kanina kung hindi lamang siya napigilan ng pagkakataon. Hindi naman ako manhid para hindi maramdaman yun dahil ako mismo ay may pinipigilan na ring emosyon na hindi ko pwedeng payagan dahil ayokong magkasira kami ng aking asawa. Oo, at masaya ako sa tuwing magkasama kaming dalawa ni Ramil, pero hanggang doon na lang sana yun. Ayokong mas lalong masira ang buhay na mayroon ako ngayon. Ayokong magkasala at ayoko ring magsisi sa bandang huli. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay lulunukin ko rin pala ang mga salitang binitawan ko. Tuluyan din pala akong lalamunin ng lungkot, sama ng loob at takot nang muli kaming magkaroon ng malaking diskusyon ng aking asawa dahil lamang nahuli niya akong sumusubok na humanap ng mapagkakakitaan online. Alam ng Diyos na marangal ang pinasok kong sideline. Sinubukan ko lang naman sanang magbenta para kumita kahit konti. Ngunit masama na ito para sa paningin niya. At kahit anong gawin kong paliwanag, ay hindi niya man lang ako pinapakinggan. Pakiramdam ko ay tuluyan akong pinagsaraduhan ng pinto ng aking asawa ng mga oras na iyon. At doon naman pumasok ang natatanging taong nakakaalam at nakakaintindi ng hirap na pinagdadaanan ko sa piling ng aking asawa, si Ramil. Alam kong mali, pero nagsilbing takbuhan ko ang pamangkin ni Mister ng mga oras na iyon. Noong una, ay masasabi kong wala naman kaming commitment sa pagitan naming dalawa o walang commitment sa pagitan naming dalawa. Isinantabi lang namin ang nararamdaman naming dalawa sa isa't isa. Hanggang sa tuluyan din kaming nagkaroon ng ipinagbabawal na relasyon. Ilang beses naming pinagsaluhan ni Ramil ang isa't isa. Nagpadala kami sa init na nararamdaman ng aming katawan na para bang naging daan din yun upang mabawasan ang lungkot at stress na nadarama ko. Pakiramdam ko ng mga panahong yun ay naging langit ang buhay ko sa piling ni Ramil, habang impyerno na naman sa piling ng aking asawa. Pero sabi nga nila, lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil nung minsan kaming muntikan ng mahuli ng mister ko, ay doon na ako tuluyang natauhan. Marami akong naging maling desisyon sa buhay. Kasama na doon ang lihim naming relasyon ng pamangkin ng aking asawa. Ipinaunawa kong mabuti kay Ramil ang dahilan kung bakit gusto kong kumalas habang maaga pa. Habang hindi pa kami tuluyang nilalamon ng apoy na unti-unting sumusunog sa aming dalawa. At nang muntik na akong pagbuhatan ng kamay ng asawa ko, dahil lamang sa isang simpleng pagkakamali, ay tuluyan ng sumali sa gulo ang anak kong matagal na palang nagtitimpi sa ginagawa sa akin ng papa niya. Kapag umalis kayo sa pamamahay na to, wala na kayong babalikan pa, Anita. Bulyaw nito sa amin. Ngunit sa kabila ng sigaw at paulit-ulit itong pagbabanta, ay hindi na kami lumingon pa. Sa una at huling pagkakataon, ay nagmatigas ako at mas piniling iwan ang aking asawa. Mas pinili kong hawakan ng mahigpit at ilayo ito sa magulo at makasalanang mundong pinasok ko. Walang ibang laman ang isipan ko ng mga oras na yun, kung hindi ang kagustuhan kong baguhin ang buhay naming mag-ina. Alam kong hindi magiging madali, pero gusto kong mag-umpisa ulit. Tama ba ang desisyong ginawa ko? Lumayo ako hindi naman para sa sarili ko, kung hindi para sa kinabukasan ng anak ko. Kahit papaano, gusto ko man sanang maibigay sa kanya ang masaya at tahimik na buhay. Hanggang dito na lamang po ang ibabahagi kong kwento ng aking buhay. Maraming salamat. Nagmamahal, Anita.
Isang araw, nagising na lamang ako sa aking narinig na busina mula sa labas ng bahay. Nang kinuha ko ang 3210 kong cellphone para malaman ang oras, 8:17 a.m. na pala. Tumigil ang ingay at ipinikit ko ulit ang aking mga mata. Hindi ko balak magising ng maaga ngayon. Unang araw ng summer vacation ko. Halos 1:30 a.m. na ako nakauwi galing sa year-end dinner kasama ang mga blockmates ko sa Friday's Glorieta. Unti-unti ay nakatulog na ulit ako at naririnig ko na ang sarili kong humihilik. Muling may bumisina ng malakas. Sa puntong yun, bumangon na ako at umihit nagsipilyo. Bumaba ako at dumiretso sa kwarto nila Dad. Naabutan ko lang ang patay na ilaw at ang nakaayos na kama. Ma? Dad? Sigaw ko sa tahimik na bahay. Bigla kong naalala na Biyernes lang pala ngayon at may office pa sila. Kinuha ko ang West Ice at lighter sa bag ko at lumabas ng garahe. Sumindi ako ng yosi at umupo. Nakita ko ang salarin sa aking paggising. Isang delivery truck na nakaparada sa tapat ng bahay namin. Nakabukas pa ang makina nito habang ang mga tauhan ay busy na naghahakot ng mga kahon at iba pang gamit pang bahay. May nakabili na pala ng bahay sa harapan. Binuga ko ang usok ng yosi at inilapag ito sa ashtray. Bago ko umpisahan ang aking istorya, ay magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Martin, 19 years old, high school batch 1999. Katatapos lamang ng unang taon ko sa kolehiyo. Course ko ay Hotel and Restaurant Management. Hindi ako mahilig magluto at lalong ayaw ko ring magtrabaho sa hotel. Pinili ko ang course na ito kasi sabi nila madali daw. At konti lang ang math. Well, so far ganun na nga. Ang unang taon ko sa college ay puro gimmick. Inom tuwing dismissal, bilyar sa Godson sa Ortigas, tambay sa bahay ng barkada para maglaro ng PlayStation at para sagutin ang tanong mo. Oo, nasa Makati kami para salubungin ang New Year 2000. Pinanood ko ang truck na umatras ng kaunti bago to kumabig at umandar pasulong. Naiwan sa gate ang isang babae na busy na nagbabasa ng mga papeles. Nakasuot siya ng puting t-shirt at itim na short at nakasuot ng shades. Habang pinapanood ko siya ay inabot ko ang yosi ko sa ashtray. Dahil hindi ako nakatingin, nawakan ko ang parte na may sindi. Napaaray ako, kaya't napalingon ang babae sa akin at kumaway. Hi! Good morning, ako yung bagong lipat dito. Ikaw marahil si Martin. Barkada ko ng nanay mo nung college kami. Malakas na sabi niya. Good morning, ma'am. Sagot ko na medyo naiilang sa pagkakatingin niya sa akin. I'm Maggie San Jose. I just got here already. Palpak na agad yung mga movers. Okay lang ba if makigamit muna ako ng phone? Next week pa kasi schedule ng PLDT. Sure po, kunin ko lang po susi ng gate, sabi ko. Agad akong nagtungo sa loob ng bahay at kinuha ko ang susi at lumabas ulit ng garahe. Tuloy po kayo, sabi ko habang tinatanggal ko ang kandado sa gate. Thank you. Pinatuloy ko siya at pinaupo muna sa sala. Wait lang po tita. Kunin ko lang po yung cordless. Thank you, Martin. Inabot ko ang telepono at pumunta sa kitchen. Kumuha ko ng baso at nilagyan ng yelo. Nagbukas ako ng isang coke-in can at pinuno ang baso. Binalot ko ito mula sa tissue sa pantry at nilapag sa tray na bulaklakin. Bumalik ako sa sala at inilapag ang inumin sa living room table sa harap ni Maggie. Ngumiti siya at itinuloy ang pag-uusap sa telepono. Well, I guess, may natutunan din ako sa course ko.
Hindi ko sinadyang panoorin si Maggie habang tila nakikipag-away ito sa kausap. Hindi siya yung tipo na matanda ng tingnan. Sa tingin ko, since kaibigan siya ng nanay ko, siguro parehas lang sila ng edad. Mga 40s siguro. May dimple siya sa pisngi niya. Parang Yula Valdez na mababa ng 3 level. Mukhang slim din siya. Maputi ang kutis niya. At talagang nabiyayaan ng mga katangiang kinababaliwan nating mga lalaki. Nahinto ang mga iniisip ko nang biglang magsalita si Maggie. Ang hirap talagang maghanap ng magandang service sa panahon ngayon. Reklamo niya. Opo. Sagot ko na lang. So Martin, college ka na daw? Anong kinuha mo? HRM ho? Human Resource Management? Hotel and Restaurant Management po. Hotel pala. Sorry. Iba palang meaning ng HR. Meron din kasing HR sa work ko. What year ka na? Merong something kay Maggie na very charming. Yung hindi ka maiilang sa kanya kapag kausap. Ang dali niyang kausap. Hindi mahirap mahulog ang loob mo sa kanya. Ano year mo na? Inulit niya. Naku, na-distract na naman yata ako sa kanya. Last day of first year ko kahapon, so second year na ako pagkatapos ng break po. Wika ko. Nailang ako bigla nang tingnan niya ako ng diretso. Kaya hindi ko sinasadyang napasulyap tuloy sa legs niya dahil sa pag-iwas ng tingin sa mata niya. Hoy, pabirong saa ni Maggie. Nag-blush ang mukha ko at biglang napatayo mula sa pagkakaupo. Coke pa po kayo? I'm good, Martin. Salamat ha. Tumayo siya at naglakad patungong garahe. Sumunod ako at hindi ko na malayan na nakatingin na pala ako sa likod niya habang naglalakad siya. Pahingi ko ng yosi, Martin. Sure po. Okay lang ba, West Ice? Kumuha siya ng stick at itinaktak sa daliri niya bago nilagay sa kanyang labi. Hello, brand ko din to. Sagot niya bago binuga ang usok. Hindi ako makapaniwala sa kanya. Cool na cheeks, madaling kausap, mabait, maganda. Tapos, West Ice din ang brand niya. Cool nyo naman, tita. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Inikot niya ang mga mata niya at tumawa, kaya lalong nahulog ang loob ko sa kanya. Alam mo, Martin, nakalib ako sa work next week para ayusin yung bahay. Sa tingin ko, kailangan ko ng tulong mo para hindi ako mahirapan. Don't say no, kasi alam ko bakasyon ka na. At isa pa, isusumbong kita kay Emily na naninigarilyo ka kapag humindi ka. Willing naman po ako para hindi naman maging boring ang summer ko. Sagot ko. Good. Tawagan ko si Emily mamaya para formal kitang ipaalam. Sabi ni Maggie bago patayin ang yosi sa ashtray. Lumapit siya sa akin at niyakap ako. Biglang nagliyab ang damdamin ko sa pagkakadikit naming dalawa. I'll see you soon, iho. Pumikit ako at sinulit ang sandaling nakayakap siya sa akin. Sige po, see you. Sagot ko na lang at kumalas siya sa akin. Lumabas siya ng gate at naglakad na patungo sa bahay niya. Naalala ko ang linya ni Clint Eastwood sa In the Line of the Fire. At sinabi ko ito sa sarili ko sa Tagalog. Kung lumingon siya, ibig sabihin, interesado siya sa akin. At tumalikod na nga siya at kumaway. Ngumiti ako at kumaway din at nagtungo na siya sa bahay niya. Ako na may napatingin sa malayo habang binubuga ang usok galing sa bibig ko. Doon nagsimulang magka-interes ako sa babaeng malayo ang edad sa akin. At dito rin nagsimula ang kwento ng aking hindi malilimutang karanasan noong summer 2000. Biyernes ng gabi. Nagpasya ang nanay ko na imbitahan si Maggie sa bahay para mag-dinner. Naganda siya ng baked chicken, mashed potatoes and buttered peas, corn and carrots. Wala si Dad dahil may meeting ito with mga boss niya so ako lang talaga ang kasama nung dalawa sa bahay.
Wow, mukhang masarap. Ikaw bang gumawa nito, Martin? Tanong ni Tita Maggie. Si Ma'am po. Nahihiya akong sagot. Ano pa't kumuha ka ng HRM kung hindi ka naman magluluto? Sabi ng nanay ko habang nagsasandok ng mashed potatoes. Bigyan mo siya ng time, Emily. Usually naman sa first year wala pa silang masyadong ginagawa. Right, Martin? Sagot ni Maggie sa akin sabay kindat. Ngumiti lang ako at sinimulan lang kumain. Tahimik lang ako most of the dinner, maliban kung may tinatanong sa akin. Pero sila lang talagang nag-uusap tungkol sa mga college life nila at sa plano ni Maggie sa kanyang bahay. Doon na lumitaw ang plano niya para sa akin. Nga pala, Emily, sinabi ko kay Marty na maglilib ako next week at magpapatulong ako sa kanya sa pag-aayos ng bahay. Di naman siya tumanggi sa akin. Hay, salamat. Ang tanong lang ay kung tutulong ba siya o nakaupo lang sa isang tabi. Nagtawanan ng magkaibigan at nahiya na lang ako at napayo ko. Si Martin pa. Gamitin natin ang laki ng katawan mo. Sayang naman, sabi ni Margie. Medyo napaisip ako nang marinig ko yun. Unang-una, hindi naman ganun kabatak ang pangangatawan ko. Pangalawa, yung sinabi niyang gamitin daw yun ay parang hindi naman konektado sa paglilinis at pagbubuhat ng mga gamit sa bahay. Nakatingin lang ako sa plato ko sa buong dinner. Napag-usapan nila ang mga detalye sa aking pagtulong kay Maggie. Around 9:30, tumayo na siya at nagpaalam. Sakto namang bumuhos ang malakas na ulan. Thank you so much sa dinner, Ems and Martin. Martin, hatid mo na si Mags. Utos ni Mom sa akin. Naku, ano ba yan? Ang lapit-lapit lang, tatakbuhin ko na lang. Ay basta, pilit ni Mommy. Martin, kumuha ka ng payong. At payungan mo si Maggie, okay? Tumayo na rin ako at lumabas papuntang garahe. Sumunod na rin si Maggie after niya makipagbeso. Kinuha ko ang light green na east-west na payong at binuksan na to. Dahil hindi naman kalakihan ng payong, magkadikit kami sa ilalim nito na naglakad papunta sa bahay niya. At dahil doon, lumakas ang tibok ng puso ko. Okay Martin, andito na tayo. Nag-enjoy ako. Thanks tumatawang sabi ni Tita Maggie. Sumilong ako sa beranda niya habang iniikot ang payong. No problem po, sagot ko. Inisip ko lang. Gusto mo ba ng dessert o coffee? Hindi. Baka hindi ka makatulog. Papagalitan pa ako. Kung glass of wine? Naku, okay lang po ko. Wag na po kayong mag-alala. Emily, si Martin naninigarilyo. Pabirong sigaw niya sa bahay namin. Ano ka ba? It's fine. Tara, tuloy ka muna, iho. Tumawa ko at sinara ang payong at isinandal ko to sa pader. Tinanggal ko ang sandals ko at nagtungo sa bahay niya. Halos parehas lang ang size ng bahay ni Maggie sa bahay namin. Mas mukha lang malawak kasi karamihan pa sa gamit niya ay nasa loob pa ng box na nakahilera ng maayos sa sala. Lumabas si Maggie galing kusina na may 2 baso ng red wine. Iniabot niya sa akin ang isa at inilapag sa coffee table ang sa kanya. Pasensya na sa kalat ha? Wait lang at may aayusin lang ako. Bili niya bago umalis papuntang kwarto. Umupo ako at uminom ng wine. Wala pa akong masyadong alam sa wine pero sinubukan ko pa rin. Sumandal ako at uminom ng ilang beses. Pinikit ko ang mata ko ng saglit. Biglang lumitaw sa isip ko si Maggie. Naalala ko ang basa niyang damit. Iniisip ko kung paano niya kaya aalisin yun sa harapan ko. Tapos, tatanggalin niya yung tali ng buhok niya. Tapos, I'm back. Sorry, nagpalit lang ako. Medyo naulanan ako ng kaunti kanina. Bungad ni Maggie galing sa kwarto. Nakasuot na siya ng loose na t-shirt at short na itim. Napansin ko na sobrang nipis ng suot niya habang naglalakad siya papunta sa akin. Medyo umiwas ako ng tingin, baka kung ano pang matanaw ko sa kanya. Sarap ng wine, sinabi ko na lang. Thanks,
Gift sa akin yan last Christmas ng office mate ko. Nanligaw yun, kahit alam niyang kasal na ako. Inisip siguro niya na may impress ako sa wine niya. Wait, sounds lang tayo. Dito ko nalaman na may asawa na pala si Maggie. Kung sa bagay, sa edad niyang yun malamang hindi na nakapagtataka. Pero kahit ganun, hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Hindi maalis sa feelings ko na may gusto talaga ako sa kanya sa kabila nung nalaman ko. Binuksan niya ang isang balikbayan box at kumuha ng mga CD. Inisa-isa niya itong tingnan at nagsettle sa isa na mukhang pirated. Binuksan niya ang kaset at nilagay ang disc sa player. Trust me, it's paradise. Wow, panalo yung sound mo ah. Mabilis kong sinabi. Hindi ko alam kung dahil to sa kapirasong wine na nainom ko. Ako pa. Joke lang. Narinig ko kasi to sa isang resto last month. Kaya nagpa-burn ako sa friend ko na malapit sa Taft nakatira. Umupo siya sa harap ko at kinuha ang wine glass sa table. So Martin, question time. May girlfriend ka na ba? Mukhang kailangan ko pang uminom ng maraming wine, tita. Oh, marami pang wine, no? Ano nga? Sino girl mo now? Well, meron sanang isa, si Rebecca, taga dyan sa isang block. May common friend kami. Pinakilala lang kami hanggang sa nag-usap kami at naging close na rin. Next question po, sabi ko. Wow, anong next question? Magkwento ka pa tungkol doon. Sabi niya habang papunta sa kusina para kunin ang nakabukas na bote. Bumalik siya at nilagyan ng baso ko. Inuubos ko agad to at hinayaan ko siyang mag-refill. Nag-date na kami ilang beses. Tapos palagi kami nag-uusap sa phone. Pero sa huli, nagsabi siya sa akin na mas mabuti kung maging magkaibigan na lang kami. Kaya hanggang ngayon, still waiting pa rin po ako sa aking first girlfriend. Nag-refill din si Maggie ng wine sa baso niya at umupo. Uminom siya at tumingin ng diretso sa mata ko. Akala ko matutunaw ako. So, hindi ka pa nagkaka-girlfriend, Martin? Yes po. Never? Never po. I see. Tahimik lang ang paligid. Pero lang sa boses ni Leonardo DiCaprio na nagmula sa CD player. Well, ako man matagal nang malamig ang pagsasama namin ng mister ko. Umpisa ni Maggie. Kaya ako umuwi ng Pinas para umiwas na rin sa kanya. Dito inamin ni Maggie na hindi na sila nagkakasundo ng mister niya ang nasa abroad. Nagsimula daw to nung malamang hindi sila pwedeng magka-baby dahil may problema yung isa. Doon nagsimulang magloko yung asawa niya. Nang babae daw to at laging wala na sa bahay. Inubos ko ang wine ko at tumayo para kunin ang bote. Sakto namang yumuko si Maggie para damputin ang kapirasong papel sa sahig. Napabilis ang paghinga ko sa kaba nang masilayan ang ilalim ng neckline ng t-shirt ni Maggie. Tila hindi naman niya makuha ang papel dahil nakadikit to sa may sahig, kaya nanatili lang akong tulala sa kanya. Napansin na niya yata ang matagal na pagkaka-estatwa ko sa harapan niya, kaya lumingon siya pataas. Tumayo siya at bigla at pumunta sa CD player. Pinindot ni Maggie ang stop at pinalitan ang CD. Nilagay niya ang Supernatural album ni Santana. Nag-skip siya ng tracks hanggang umabot sa track 7 at tinaas ang volume. Let's dance, Martin. Sure. Sagot ko na medyo kabado pa rin. Lumapit ako at nakisabay sa sayaw ni Maggie. Nilapit pa niyang sarili para mailagay niya ang kamay niya sa leeg ko. Pinuwesto ko naman ang akin sa bewang niya. Napansin ko na medyo umiikot ang isipan ko. Nakapikit lang si Maggie at tuloy lang ang sayaw namin. Pareho na siguro kaming may tama sa wine na nainom. Nilapit ko ang mukha ko at hinalikan ko siya. Hindi siya tumutol. Bagkus ay tumugon na rin. Tuloy pa rin ang music, pero ang sayaw namin natigil na dahil sa aming malambing na halik na ginawad sa isa't isa. Yumakap sa akin si Maggie hanggang sa marinig ko ang pagbukas ng aking zipper. Nang bigla kaming nakarinig ng tunog.
Galing pala sa phone ko. May nag-text sa akin. Napansin din to ni Maggie kaya lumayo siya sa akin at tumalikod tsaka pumunta ulit sa CD player. Kinuha ko ang cellphone sa bulsa ko at tinignan ang message. Martin, pakibukas ang gate natin, pauwi na si dad mo, nag-text sa akin. Text ng nanay ko sa akin. Parang sinuntok ako ng malakas para mawala ang tama ko. Nandun na eh. Okay ka lang Martin? Tanong niya. Yap. Lapit na raw si dad eh. So kailangan kong buksan yung gate namin. Sa tingin ko kailangan ko nang umalis. Sorry. It's fine. Huwag kang mag-sorry. I guess I'll see you on Monday na lang. Mga 9 a.m. kung okay lang sa'yo. Ang ganun kaaga. Okay. Sorry. Bigla akong nahiya sa nangyari. Bumalik ako sa sofa para kunin ang wine glass ko. Naku, tama na yung sorry mo. It's cool. Iwan mo na yung baso at ako nang magliligpit. Okay. Thanks. See you on Monday. Lumapit siya sa akin at niyakap akong muli at binigyan ng kiss sa pisngi. See you sa Monday, Martin. Hindi ako makatulog ng gabing yon. Nasa utak ko lang yung mga bagay na naganap at magaganap pa lang sana. Pinikit ko ang mga mata ko habang ang nasa isip ko ay si Maggie. Mabilis lumipas ang weekend. Puno to ng magkakaibang emosyon. Excitement, takot, kaba, at syempre, kuryosidad. Wala pa akong karanasan sa kama noong mga panahon na yun. Never akong nagka-girlfriend. Si Rebecca sana, pero yun nga, gusto niyang maging magkaibigan lang kami. Pero kahit wala pa akong karanasan sa babae, tingin ko ay marunong na din ako dahil sa mga palihim kong napapanood at nababasa dati. Araw ng Lunes. Nag-doorbell ako sa bahay ni Maggie ng mga 9:30 ng umaga. Pagkatapos ng ilang saglit, binuksan niya ang pinto at binati ako. Good morning, Martin. Sabi niya habang nakangiti. Ang aga natin ah. Medyo late na nga po eh, kasi nag-lowbat yung bat phone ko so hindi ko narinig yung alarm ko. That's fine. Nag-start na ako kanina pa so medyo nabawasan na yung gagawin natin. Breakfast muna tayo. Sinundan ko siya sa loob at sinara ang main door. Nakabalandra na ang walis, dustpan at mop sa sala at may isang pile ng mga basahan sa may counter. Pinaupo niya ako sa may dining table na may nakahanda ng bacon, egg, pandesal at orange juice. Umupo ako at napakamot ng ulo. Tito Maggie, simula ako. Ano, ayaw mo ng almusal? Meron pa ako ditong iba. Bakit ganun? Parang wala lang nangyari nung Biyernes sa amin. Okay na po ako dito. Sige, kumain ka na. Danyosi tayo after. Linisin ko lang tong base. Inumpisan kong mag-almusal at sinubukan ko ulit siyang kausapin tungkol sa nangyari noong Biyernes. Nung Friday night pala, gusto ko lang sabihin na nag-enjoy ako. Ako rin, Martin. Sagot ni Maggie habang abala sa paglilinis ng base. Habang nag-aalmusal ay pinapanood ko si Maggie. Nakasuot siya ng loose na lumang t-shirt at maiksing baby blue na short. Grabe, ang puti at kinis ng legs niya. Tinapos ko ang aking agahan at dinala sa sink ang mga plato at baso. Dandun din si Maggie na ngayon nagtatanggal na ng mga sticker mula sa figurine. Lumapit ako para pasimpleng idikit ang braso ko sa braso niya. Iwan mo na dyan yan, ako nang bahala mamaya. Sabi lang niya. Yossi, break muna tayo. Sure. Antayin po kita sa labas. Sagot ko. Lumabas ako at nagsindi. Nalilito ako sa mga nangyayari at kay Maggie. Parang hindi kami nagsayaw. Parang hindi kami nag-kiss. Parang hindi niya ako niyakap. Nang maalala ko ang mga naganap nung Biyernes, parang bigla ulit akong nawala sa sarili. Habang nasa labas kami, nagkwento lang siya tungkol sa babaeng office mate niya na kasama niyang uminom noong Saturday night. Nagtig-2 stick kami bago siya nagaya para magsimula sa bahay. Dumaan ang umaga na hindi ko na naisip ang mga naganap sa amin.
Nagpa-music siya ng mga CD habang kami ay naglilipat ng mesa at cabinet. Iniisip ko na lang na baka dala lang ng wine ang lahat ng yun. Kaya kahit disappointed ako, tinanggap ko na lamang to. Pero hindi ko pa rin maawat ang sarili ko na tumingin sa kanya habang siya ay nakatalikod, nakayuko o napapasayaw ng kaunti sa music mula sa CD player niya. Napansin ko na hindi ulit nakasuot ng pang-ilalim si Maggie, kaya naman para akong nawala sa katinuan. Muling lumapit si Maggie sa counter para palitan ng sound at pumunta siya sa kinaroroonan ko at nilagay ang mga braso niya sa balikat ko. Tinitigan niya ang mga mata ko at nilipsing ang kanta ng public announcement. Sa puntong yun, tumaas ang balahibo ko. Nagulat ako sa bilis ng mga pangyayari at napatingin na rin ako kay Maggie. Tuloy lang siya sa paglipsing. Biglang hinalikan niya ako at parang may kung anong kuryente ulit ang dumaloy sa aking pagkatao. Lumayo siya ng bahagya at itinilapon sa hig ang t-shirt niya at binaba ang short niya. Napatulala na lang ako na parang naging estatwa habang rinig ko ang malakas na tibok ng puso ko. Ang ganda mo, Maggie. Nasabi ko na lang. Thanks, Martin. Sunod ka sa bedroom, ha? Utos niya. Hindi ko sigurado kung magkakalas na ba ako ng suot sa sala o sa kwarto na lang. Basta't sumunod na lamang ako. Pagdating ko doon, ay nakaupo si Maggie sa kama. Bakit suot mo pa yan? Ako pa bang magtatanggal yan? Spoiled ka, ha? Sabi niya. Nag-blush ang mukha ko at mabilis ay tinalapon sa sahig ang mga suot. Tumayo siya at lumapit sa akin. Sinuyo niya ako ng malambing sa labi. Hanggang sa bumaba sa leeg ko. Hanggang sa napalood siya. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko ng mga oras na yon. Tila ako nababaliw. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Hindi ko sinasadyang mapangiti rin at magpasalamat sa swerte na dumaan sa buhay ko. Halos mabaliw ako nung araw na yon. Hindi ko akalain na ang babaeng may asawa na at malayo ang edad sa akin ang magiging unang karanasan ko. Hindi ako nagsisisi. Maganda si Maggie at kulang dating. Ganun talaga ang mga tipo kong babae. Maya-maya, namalayan ko na lang ang sarili ko sa kama kasama ang babaeng kinababaliwan ko. Napakaganda ni Maggie habang nakasampa sa akin. Namumungay ang mga mata niyang nakatingin lang sa aking reaksyon. Nagmistula akong walang alam ng gabing yon. Si Maggie ang nagdikta ng lahat. Siya ang kumilos para mapunta kami sa alapaap. Hanggang sa tuluyan kaming makontento sa isa't isa. At napayakap pa ng mahigpit si Maggie sa akin. Nang matauhan, ay hinila niya ako sa banyo. Sabay kaming naligo. Dumaloy sa mukha namin ng tubig habang magkayakap kami. Maya-maya umatras si Maggie. Kaakit-akit ang itsura niya. Muli ay hindi ko naawat ang sarili ko. Isinandal siya sa pader at muling nagpakasawa. After naming mag-ayos ng sarili, nakita ko si Maggie sa beranda. Tila malayo ang tingin. So ano na pong next na gagawin natin? Sa house, I mean. Tanong ko. Tumingin siya sa akin. Let's rest na lang for today. Sabi niya. Medyo napagod ako eh. Sabi pa niya sa malambing na tono at kumindat pa. No problem. Ako rin, medyo nalobat na. Lumapit siya sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Tumingin siya sa paligid kung may tao at hinalikan ako sa lips. Bye, Martin. Next time ulit, ha? Ngumiti ako at nagsimulang tumawid papunta sa amin. Pagdating ko sa bahay, ay dumiretso ako sa kwarto ko. Sinara ko ang pinto at humiga sa kama. Nakatingin lang ako sa kisame at hindi pa rin makapaniwala sa kakaibang swerteng dumating sa buhay ko.